Uy! Part 2 na ito. Pero andyan naman links ng ibang parts, subscribe ka na din ha, salamat. Pinakita na inuobserbahan peren ni Papa God si Hiroko mula sa realm nito. Nag-aalala ito dahil nga sa mali ang nabigay niyang buhay kay Hiroko noong una at ngayon ay conscious na tuloy si Papa God. Hindi daw kasi pwede pakialamanan ang buhay ng tao once na nabigay na ito. Kaya naman binigyan niya na lamang si Hiroko ng choice sa panibago niyang magiging buhay sa kagustuhang bumawin nito sa kanya. Bigla namang natigilan si Papa God nang matanto nito na napadala niya pala si Hiroko sa delikadong kagubatan na tinatawag na Forest of Death. Natarante ito at sinabing papabalikin niya na lamang si Hiroko ngunit hindi nga pala pwede dahil nasimulan na ang buhay nito. Inisip na lang ni Papa God na pag namatay naman ito ay mapupunta ulit ito sa kanya at mag-so-sorry na lang ulit siya. Inisa-isa ni Hiroko ang mga natutunan niya so far sa paggamit ng omnipotent farming tool niya. Una ay ang nakakapatubo ito ng pananim kahit walang buto, kagaya ng sibuyas, patatas, repolyo, at kamatis. Napansin niya din na kung ano ang iniisip niya na itanim habang gamit ang tool ay iyon din ang tumutubo dito. Sobrang bilis din ito tumubo kaya di niya matapos video sa recap candy kaya nagsusubscribe na siya diretso. Baka naman, sa bilis ding tumubo ng patatas ay na-expose ang bunga nito sa araw kaya naman ginawa nito ng paraan ni Hiroko sa pamamagitan ng paglagay ng pasobrang lupa sa ibabaw nito. Wala pang kaalaman sa pagfa-farm si Hiroko kaya matututo na lang daw siya mula sa mga pagkakamali niya. Bilang pasasalamat naman niya kay Papa God at sa God na may jurisdiction sa agrikultura, ginawa niya ito ng estatwa. Masaya si Hiroko dahil simple lang ang buhay niya dito. Simpleng nilaga na rabbit na may bagong ani na mga gulay, wala nga lang seasonings, at least daw organic. Wala ding sayang dahil napupunta ang iba sa mga spoiled mababait niyang aso. Sinubukan niya na ding magtanim ng mga fruit-bearing trees sa labas ng bakod niya para naman daw maiba sa diet niya. Tuwang-tuwa naman si Hiroko sa mga aso dahil may nakakasama siya kumpara kung mag-isa lamang siya. Malaking tulong din ang mga aso dahil na-e-explore na ni Hiroko ang gubat nang hindi siya nawawala. Nakahanap na din siya ng ilog na pwede niya magamit at makonekta sa farm niya. In-expand niya na din ang crop fields niya. Nagtanim siya ng wheat para sa harina nito, oilseed para sa oil nito, sugarcane dahil gusto niya na din ng matamis. Nagtanim din siya ng soybeans para daw makagawa siya ng edamame na kinalungkot niya dahil kailangan niya ng asin dito ngunit wala siya nito. Nagdaan ang mga araw at nagsimula ng lumamig ang paligid. Nag-aalala naman si Hiroko dahil hindi niya alam kung gaano kalamig umaabot sa mundong iyon at wala rin siyang makakapal na damit. Nagsimula na siyang maghanda at sinubukan niya ang balat ng rabbit ngunit nangangamoy ito. Isang araw, tinawag siya ng aso niya at may kasama na itong malaking gagamba. Kumaway ito kay Hiroko sabay nagpasikat at gumawa ng panyo, at may embroidery pa nga ng sarili niya. Tuwang-tuwa si Hiroko at simula noon nanirahan na ang gagamba sa higanting puno. Nagagawa din itong mag-produce ng damit mula sa mga balat ng mga hayop kaya nasolusyonan nito ang problema niya sa lamig. Pati na rin mga gamit niya sa bahay na kailangan ng tela ay basic lang dito. Kaya naman pinangalanan na ito ni Hiroko at tinawag na Zobitan. Dumating na nga ang winter at dala na din ng lamig ay nakaramdam din siya ng lungkot dahil sa haba na din ng panahon na mag-isa siya at wala man lang makausap. Nagdaan ang mga araw at unti-unti na ring lumipas ang winter at nagsimula ng uminit ulit. Ibang init naman ang nadama ng pabebe niyang mga aso nang magsialisan ito at bumalik ng may kanya-kanya ng dalang jowa. Nagpekita na rin si Zobitan at natuwa naman si Hiroko dahil may mga babies na din ito. Unti-unti nang lumalaki ang mga palamunin pamilya ni Hiroko kaya sinipag pa ito lalo na palaguin ang farm niya. Bigla namang napalingon si Hiroko sa pag-alarm ni Zobitan na naghuhudyat na may nakita ito sa kagubatan. Agad naman itong pinuntahan ni Hiroko at doon bumungad ang isang batang babae na kinagulat niya. Agad niya naman itong nilapitan nang humingi ito ng tulong, ngunit walang ano-ano'y sinunggaban siya nito at kinagat. Nagulat naman si Hiroko dahil bigla na lamang itong nag-transform at lumaki na pinagtaka ni Hiroko kung ano nga ba ito at kung kalaban ba ito. Bigla naman siyang inatake ng mga aso ni Hiroko na nagsanhi ng pagliit ulit nito. Dito kinausap niya ulit ang babae at nalaman na ito ang nag-umpisa ng lahat kaya inatake lang din siya ng mga aso. Dahil palagay naman ang loob niya dito ay hinayaan niya itong sipsipin siya para makarecover na ito. Pagbalik sa farm ay kasama na niya ito.
Tuwang-tuwa naman ang babae dahil sa dami ng tanim ni Hirako at bago ito sa paningin niya. Nalubos na ikinatuwa naman ni Hirako dahil may nakakausap na siya. Kaya naman buong maghapon ay nag-date estay na masyal at inikat nila ang buong farm. Kinagabihan ay tumungo na sila sa cabin ni Hirako. Dito nalaman niya na ang pangalan ng babae ay Lululusi at isa itong vampira. At ang rason daw kung bakit siya napadpad doon ay dahil gustong kunin ng nobles ang research niya kaya umalis siya doon. Ngunit may ipinadala daw ang mga ito para sundan siya kaya doon naisipan ni Lululusi na pumunta sa gubat dahil bukod sa makakatago na siya ay makakapag-research pa siya ng mga tanim. Dito tinanong din ni Lucy si Hirako kung paano niya daw napaamo ang mga halimaw dahil nga sa reputasyon ng gubat na ito at mag-isa pa nga daw nakatira dito si Hirako na lubos naman niyang pinagtaka. Sa gitna ng pagsasalita ni Lucy ay bigla namang sabat ni Hirako at sinabing doon na lang siya tumira, doon na lang siya mamalagi, at doon na lang siya forever sabay pang malakasan na baw kay Lucy na lubos na kinagulat nito. Natarante naman si Lucy sa mga biglaang pangyayari habang si Hirako naman ay nag-aapoy sa kadesididuhan. Naiihi na parang natatae, di na kinaya ni ate mo at napaoo na rin ito. Nalubos naman na kinatuwa ni Hirako sabay damba kay Lucy, at di na pinakita ang mga sumunod, KJ. Kinabukasan, maganda ang gising ni Hirako at napansin itong lumiit daw si Lucy sabay sabi naman ni Lucy na proteksyon niya daw yun para di siya manyakan ni Hirako. Nagplano na rin sila sa mga sunod na gagawin at biglang napagtanto ni Hirako na si Lucy daw ang unang tao na nakasama nila sa farm niya bukod pa sa mga aso niya at kay Zobitan. At doon nagsimula na ang Harem Este Village ni Hirako, at madaragdagan pa, abangan, kaya pakurot na din po ng subscribe button para updated ka. Salamat.